Yes, hello mga tips. Adi tayo pa. Muli si Magkeping to. So ito po yung ating updated walking plan. O kita ka na ng tiyan. Okay. Siya to po. Hey, shout out. Shout out, birthday. Hello. Sa Legad Chismosa. Hindi pa salamat ka sa mga nanonood siya. 1.4K. Sa nanonood. Yan. Sige, nagkichismes. Shout out. Shout out. Sa inyo lahat kapwa ko, Chismosa. Advance, happy birthday kay Sir Miguel sa May 13 ba? May 13. Ayan, May 13 kay Sir Miguel. Ayan. Kay Sir, ayan. Advance, happy birthday, Sir. God bless you. Ayan. Gata. Sige. Hindi na natin. Oh! Push! Ayan. Okay. Matang mo lang ang latest vlog mo. This your latest vlog. Sabi mo sa labong. Ay, tala, sabi mo. Ilan na yung siya? 59. Sinay, ba't wako yung alban mo? 59 na pala yung siya. Ako ito. Batang bata ka, pasinya pa ka. Oo. Pero bata ka, palagi namin na. Ikaw na ako tulad mo. Uy, kakakapong nagbuhi. O, Diyos ko. Hit lagi ka. Ganda. Ayun. Sayo. Dali. Dali mo si Lolo mo. Birthday yun. Ito sa vlog. Dali. Dali. Happy birthday na ako sa 13. Ito lang. Diyan. Ayan. Makabush. Tayo. Yan na ako. Dali. Dali. Umiyak siya. Malinis siya. Dali. Sayo ko dali. I-upload ko to. Iyan na siya. Mayayain ko si Sayo. Yan. Dam na, sir. Na, Hmm? pinatay mo na. Election para sa May 11. Anong kami election? May 12 ba? May Sir? 12. May 12 election, no? Lunes. Oo, Lunes, oo. Peaceful and honest election. This coming May 12. Ayan. Tapos May 13, birthday po ni Sir Miguel. Ayan. Siya po ay 59 years old. Bumabati si Modero Magkepeng. Sir, happy. Advance. Happy birthday. Asawa po siya ni Nakit Pasyente, ni Darang Saling. Ayan. Ano regalo mo? Kiss. Pwede niya. Kiss. Tingnan po niya. Bati mo si Lolo mo sa 13. Dali. Happy birthday, Lolo. Sa 13. Happy birthday, Lolo. Malakas. Malakas. Happy birthday, Lolo. Yun o. Say thank you, upload. Say thank you naman, Papa. Mag-thank you na lang sa next. So, pampito. Pampito. Pampito po namin, pampito. Hindi na-record yung iba, pampito to. Ha? Sino may birthday? Lolo, birthday niya sa 13. 13. Birthday lang, walang happy. Oo. Walang happy ko. Push! Advance na tayo kasi hindi tayo mag-vlog. Wala kaming therapy sa Tuesday. Birthday ng mo. Hindi ko lang. Ito lang. Tayo tayo. Gusto ko dito. Pati daw si Ben. Tapos pag naubos na, bili tayo. Ano magtitin na sa isa? Hindi, ito na. Marami to.
Sinunaw ko lang yung ano. Walang yung gate. Ano ginagawa mo? Nakakago ko lang. Dapat crossover. Oo, dapat crossover. Sige. Ay, person. Huwag yan sa kayo lang yun. Basta hindi mo yung lahat natin. Kaya mga ganun step. Dali, huwag mo ko lang. Ako dyan ay pasobra. Woo! Sige doon. Thank you, Lord! Nandun pa sobra ako. Ito! Ito. Yan, ito namin. Dinalikod yung iba. Actually, vampire to. Yan. Ay, nako. Napacheckan ko muna sa mga nanonood siya. Hello, anak! Birthday na natin. Alam na. Alam na. Pagdating na lang daw niya, Ayan. papasyal siya ng Lahat mga ng anak mga- niya. Manonood siya ng 1.4K. Batiin mo naman sila lahat. Pasalamat ka. Oh, thank you sa mga viewers namin ni Mang Ayan, libo Kepwing. na yun ha. 1.4K. Oh! Artistahin ako. Papagay. So, pagpito na. Magpito. Walo pa. Ay, sa mga kapatid ko. Kumusta na kayo? Nasali siya. Pasensya na kung di ako nakakapasyal. Pagawin balian mo. Pinapagawa kong bahay ko. Mayabang ako. Kasi nakalakad na. Oo. Sa mga kapatid ko. Papasyal din ako. Ayan. Kawagin mo na kasi si Denken para ano, Den! hindi dala-dalawa yung dala mo. Let's go. Hanggang Wala. kaya ka rin ako. Ano Wala. Nanayakan na ako. Ayaw nyo lumapit. Bayan. Dito sa lamesa. Kaya pa yan si Dennis. Push! Dito yung Milo mo! Den. Hey! Ayun, ginawa ka na kayo. Oh, dyan. Umuwi pa doon sa may bag. Daw ito ng konti. Huwag mo lakasan. Nakablog tayo. Ilan mo konti. Ilan yung massage niya? Tayo agad ka dyan. Nagbubulag kami. Nakablog kami sa mga fights namin. At namin. Mga nanonood sa amin. 1.4 yun. K yun eh. Libo yun eh. Yeah, sa lahat ng nanonood. Salamat. Salamat. Huwag kayo magtawa. Kaya pagbilya. Ako, tawa na ako pa. Ay, Diyos ko. Bien. Pagaling mo lang ako ng kete, mahal ng kita. Sa pagbilya yun. Oo. Oo. Ginawa yun. Yun. Hindi na yung hindi sa bagay niya ng kita. Hindi na Sipin eh. Ay, kapag tayo na kapatid ko yung anak ko, Yan po, yung aming pangwalo. Hindi ko na kayo rin iba, pinamod namin. So yan, thanks God. At sa lahat po ng mga examen na kami sila. Tuloy kayo manood, like and share our YouTube channel. Yung goal namin ni Darang Saling sa kanyang Super Walk. Diba? Super Walk. Di ba? Dahil naman, okay. magreklamo na yung net kong bitset. Okay, Para na siya magreklamo, net ko May yun. tumabalikan din. Kadlo. So again,
Yan. So, disiplina rin ha, sa pagkain. Pagkain talaga. Ay! Doktor, kahit pagkalanganin na stop ka. Yan, yan ang mag-hay. Yun ang kukontrolin mo. O, danda lang ha. Yan, very good. Yan, o, 8. Wala. 8 na. 8. Sabi na. 8. Ang hiraya ka. Ngayon mo. Oo. Hindi ko nagdati. Dati, lakas mo, no? Kapagawa kasi ng bahay niya, malakas yung yung ingay natin. So, pang siyam na po tayo, pang siyam na. Konti na lang. Konti na lang. Ha? Oo. Nagreklamo ka. Nagreklamo na ba yung paa? Siyam pa lang. Yan pa lang. No. Pang siyam pa lang, nagreklamo na. O, let's go. Now, we proceed po for our... Sige. Proceed po for our 9 walking therapy program. Hindi ko na-record yung iba. Total po namin talaga 9. Yan. Kumakasabi mo kita. Pagtakman mo. Awa eh. Bigat. Sige, ito galag ka to. Oo. Ang tasgad dun. Wah. Ang galag namin. Awa eh. Yan. Thank you, sponsor. Ang galing sa akin, salamat po sila. Sila yung sponsor. Pampalakas ang tuhod. Palakas na tuwod. Potassium. You know? Asan si Ito Dede? sarap. Na. Kagin ko lahat yung ako. Tama ha? So, kaya po na sa akin natin, mga stroke patients, nakabit ka na sa akin. Okay, may sa puno, no? Yeah? No? Magnes. May sugar ko yun eh. Maya. 76. Wow, very good. Ay na, very good. Bago-bahay ito. Oh, tapos may pa. Chocolate. Dami mo. Pakinggan mo. Siyam, nagdang. So, siyam. Kailangan pa natin ng mga 15 tayo for this session natin. So, nirecord ko yung 15 na to para makita ng subscriber natin lagi yung ating program Walking Therapy 15 session. Okay? Push! Ba na yan ang nalasan? Ano naman siya? Oo. Mga po. Ano ko? Mas dito. So, Pamayarin tayo ko ito ka. masabang ka. Dala na ako. Bakit gusto pa kasi? Ay, bakit? Yan, magalang ko. Kaya. Oh, special yan. Ako, special lang. Alam ka, paulo. Banana pie. Nito. Ay, lang mo ba? Dito tayo.